Hello, Ma'am Lynn. Good evening. Oo, past 8 na ako start. Ma'am Lynn, di muna ako maka-join sa live ninyo bukas kasi may health check kami sa province. Bawi na lang ako bukas ng gabi ha. Health recipes. Good evening. Done playing with you. Done playing with your health recipes. Thank you so much. Ay, pasaway. Kala ko ngayon di ka nag-live. No problem, Ma'am Lynn. Yet most reliable caters in the league. LA Clippers set. Naka-play ako ngayon sa inyo, Ma'am Lynn, ha? Tatlo kayo ni Boss at ni Ma'am Jean. Mamaya na si Boss G. After ng live ko, i-play all ko siya hanggang umaga. Naka-charge pa yung isa kong phone. You're welcome, Ma'am Lynn. Ano kasi yan, yung health check namin every 3 months. Health recipes. I will play your video later. Kukuha lang kami ng aming maintenance. ng aming health maintenance. Tapos i-check kami. Ganyan na talaga kapag nasa oldies na, may maintenance. Ano na yan, kasama na kami sa budget ng company namin. Ay, salamat, Ma'am Lynn. Health recipes, thank you so much. Time check, 9:56 in the evening. 4 minutes more to go. Health recipes, thank you. I will play your video again later. Ay, nandyan ang mga bossing, kaya busy. Okay lang, Ma'am Lynn. Take your time, Ma'am Lynn. Boss Bell, dito na ako sa iyong tanim sa probinsya na Petchay. Kapag sabay-sabay yung play ko sa kahit na 3 channel ang i-play ko, mahina talaga yung internet. Tapos, Ma'am Lynn, dito ako sa daanan ng iba't ibang
Lahi. Ano na, 23 videos na Ma'am Lynn. Hello, Ma'am Jean. Pasensya muna ako bukas sa Boss G. Good evening. Mag-play all ako sa inyo hanggang 11 o'clock. Kahit na ano na ako, end na yung live ko, still playing pa rin sa inyo. Bawi ako ngayon. Kasi bukas wala ako. Pasensya muna ako bukas, mams ha. Wow! Congrats, Boss G! Ano ma'am, ano na lang, kulang na lang yung subs. Yes! Yes! Ilang kimpot na lang. Certified YouTuber na si Boss G. Advance. Congratulations! Congratulations in advance, Boss G. Di ba July pa siya mag 1 year, Ma'am Lynn, no? Yes. Ano na siya? Nag-ano na ba? Nag-apply na siya ng TIN? June 10. Oh, tagal-tagal pa. So, ngayon, umpisahan niya na magkuha ng TIN. Tapos, yung address, ma'am, napadalhan ng Google AdSense, dapat yung kilala ng post office para dali malocate ba. Yay! 2941. April 18 pa. So, ngayon, siguro, more than 3K na, Ma'am Lino. Yay! Clap for Boss G.
Oo. Ako dalawang request ako, pero yung naunang request, yun ang na-receive. Yung second ko request, siguro andun pa rin sa andun pa rin sa post office. Madali na lang si Boss G ang mag-YouTuber na. Anong 3? Apat tayo magtulong-tulungan para kay Boss Gino. Yes. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tururururu. La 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 la. Happy ako para kay Boss G, Ma'am Lynn. Ay, time check, 10:04 in the evening. Magbaybay na po ako sa inyo. Thank you so much. Pero ang play ko sa inyo until 11 ng gabi. Ano? Bakit di nag-play si Ma'am Rakitera? Kasama ka ah. Bye-bye everyone. Thank you so much Ma'am Jean, Boss Bell, Ma'am Lynn, Boss G, at sa mga bisita ko ngayon. Thank you so much. Health Recipes. Melvin, sino ba yun? Melvin. Sir Melvin. Sino pa ba? Yun lang. Thank you so much. Bye-bye everyone.